Good day mga ka-works, bali ito mag-assemble tayo nitong folding bike size 20. Ito nga pala yung mga pyesa niya mga idol, naka-ready na. Let's go!
yun mga ka-works, natapos din natin itong ating project na folding bike size 20. Napakaganda mga idol ng kinalabasan. Ito siya mga ka-works pag naka-fold na. Ayos na ayos po ang ating paka-refresh dito mga idol. Kung nagustuhan nyo mga idol itong ganitong video, ay paki-like and share po at paki-follow na rin po ng ating FB page. Salamat po.